guys, good afternoon. So today is January 5 and it's 2:39. Ayan, so it's 2:39 to 30 na. And yun guys, may dumating na Lazada. So here pa rin tayo guys. Shoutout to Val Winter, nakabidyo ako. And meron ding ito. So anyway, itatry muna natin to kung ano siya. So i-mute muna natin si Val. Hey yo! So anyway guys, parang makapal ang aking kelay, pero bahala na si Batman. So, okay. Lazada, i-open natin. Kung ano i-touch. So, how was your Christmas? New Year? Guys, i-open na natin to. Oh, so it's a laptop stand. It's a foldable notebook bracket. So, ayan pala siya. Ayan. So, maliit lang siya guys kasi yung laptop ko is mainit pag ano lang siya. Nasa level lang siya ba? So, dapat may para makahinga naman siya. So nakaka-relate nito guys na gusto na yung mga ganun. Gusto ko itong ganito. Ayan. So, anyway, na siya. I-open natin siya. Ayan. Ayan. Tapos, may bag siya. Ay, that's good. Oops. Killer power. So, may bag siya, guys. So, maganda. Makapal din yung bag. And, hey! Yups. Oh, I'm back. And, yun na nga, guys. Sababi. And ito siya, guys. Ayan. Ganyan yung mukha niya. Ayan. Klaro ba? Ayan siya. Para siyang guma siya dito, guys. Guma. Parang rubber. So, ganyan siya. Ayan. Tapos, ganyan. So, pwede mo siyang i-label dyan kung saan. Kung mahaba ba or ganyan. So, wait. Tapos, okay. So, ganunin mo lang siya. Ayan. Ayan. So, para para maluwag. Tapos, yung ito is ayan, pwede siya sa first. So, meron siyang 6 na dito guys. Ayan, kung nakikita nyo. 6 na pwede siyang ganun. Pwede dyan, pwede dito. Ayan, pwedeng ito na yung pinakalas na like nakahiga guys. Ayan. So, ganyan. Tapos, yung mahaba naman is ganito. So, yun. So, ito try natin ilagay siya sa laptop. Okay. Ayan, so ganyan siya guys. Tapos, ayan yung guys, pinakadulo na talaga niya. Pinakauna siya. Tapos, pinakamahaba na. Ayan, so ganyan siya. So, i-adjust natin. So, ayan siya guys. So, dito. Ayan, so, i-move natin siya sa pangalawa. Or pinakalas. Ayan na yung pinakalas niya, guys. Ayan na yung pinakalas. So, pwedeng ganyan. Ayan na yung pinakalas. Ayan na. Nasa last na siya. Ayan, dito. Hindi nagpo-focus.
Basta nasa last na siya, guys. Wala na. So, ganyan. So, pwede yung laptop mo na ganyan. Naka-video kasi ako ni Bal. Naka-mute lang. So, pwedeng ganyan. So, maganda siya, guys. Tapos, hindi siya mabigat. Super ganda niya kasi hindi siya mabigat. So, yun. So, itatry kong ilagay yung link, guys. Itatry kong ilagay yung link niya sa description box. Kung makita ko pa yung kung saan ako nag-order. Sa Lazada to naman siya. And, hey yo, I'm back again. And yes, we have one parcel. Again, parcel. Pero I think it's a keyboard. Maybe. Yes. Para siyang keyboard ata. Wala din kasi nakalagay na keyboard siya. Ganun. So, it's from Lazada. Okay, guys. Na-order ko siya December 19. Tapos, January 5 na ngayon. So, matagal, no? Matagal siya. Anyway, i-open na natin. I-open. Nalulobat na siya, besh. Nalulobat. Meron siyang mousepad. Pero sobrang nipis ng mousepad niya. Super nipis. Tapos, tingnan nyo yung print is malapit na hindi umabot. Mousepad yun, guys. And there's also a Lenovo mouse. It's a wireless or a wired. Ayan, Lenovo siya. Ayan. So, same ng aking laptop, Lenovo. So, kaya ito yung napili ko. Lenovo. Lenovo din yung laptop ko. Ayan siya. Hindi siya wireless. Ayan, may ano siya. Ayan. Gusto ko yung may cord. Yung may wire. Next is, meron pa ba? Next is a keyboard. Lenovo keyboard too. So, maganda siya. All Lenovo. Open. Paano ma-open this? Ingat, besh. So, ayan, guys. Open natin ang ating keyboard. So, it's black keyboard. And yan. Oops. Ayan. May keyboard na tayo. Malaki siya kaysa sa aking laptop. I think, kasi hindi naman masyadong malaki yung laptop ko. So, ayan. Keyboard. Mouse. And yung mousepad. So, ano ba yun? Best picture. Ayan. Thumbnail muna tayo. Yes, guys. So, ito-try natin siya. See ya! So, ayan na siya, guys. Ayan, ito na yung keyboard. Tapos, ito yung laptop ko. At ito yung ginamit ko na foldable na bracket. So, ayan, para hindi mainit yung ating laptop. So, ito-try natin, guys, i-connect yung ating keyboard. So, ayan na siya. Oops. Oh, hindi mapasok. Besh. Ayan, so, nakakonect na yung keyboard natin. Tapos, ito-try natin yung mouse natin. Ayan, tapos, yung mousepad natin. Super nipis yung mousepad, guys. Pero, carry lang. Ayan. Carry. Super nipis. Ayan.
Dito ko lang ilalagay yung mousepad. Ayan, dito lang yung mousepad. Tapos, ito yung ating Lenovo na, ano. So, tanggalin muna natin siya. Dito natin siya ikabit sa kabila. So, dito natin siya ikabit. Ayan, so connect na siya guys. So, itatry natin siya. So, ayan guys. Ito, ayan. So, yung ating mousepad is it's working guys. So, itry natin dyan. So, ayan guys. Ang ating mouse is it's working ang ating mouse. And ito yung ating mousepad. Ang ating mouse and ang ating keyboard. So, ayan na siya guys. So, ayan. So, ayan dyan. So, magta-type tayo. Dito ako magta-type. So, tingnan natin if mag-work. Ano ba? Ang but dyan. Di ay nag-mapismas. So, ayan guys. Na-type na natin si Hi Kabisyo. Ayan. So, it's working guys. Tapos, ito pala siya. Pwede siyang meron siya dito sa likuran na parang stand. So, pwede siyang medyo mahaba. Hindi siya naka-flat talaga. So, meron siya dito. Ganun. Ayan. Yung red. Hindi ba nakikita? Basta ito guys, na ano siya. Para hindi nag-ano eh. Ayan guys. Ito guys. Ayan. Ito. So, parang ganyan. Parang may ano siya guys, paa. So, same. Para hindi siya like flat talaga siya guys. So, maganda siya. As in, maganda. Tapos, I like the keyboard guys. Kasi super ano ng keyboard. So, ayan. Magdadot-dot lang ako dyan kay Val. Ayan. So, naka-video tayo. So, ayan. So, sa lahat naman guys is super ganda niya. Ayan. So, malapit nang maano din yung laptop ko, guys. So, always 3%. Kahit naka-charge yan, always 3%. So, yun. Super ganda niya, guys. As in, very maganda ang ating, very worth it. Yung binayaran ko pala sa keyboard, mouse, and, tawag doon, yung keyboard, mouse, and yung, it's free na kasi itong, guys, yung mousepad. Binayaran ko is 1,425 ata. So, yun guys. But it's all worth it kasi nag-work siya. Kasi minsan nag-order tayo sa Lazada or sa kung saan man. Minsan hindi siya nag-work, diba? So, sayang minsan ang ating pera. Tapos, pag ni-return mo, sobrang tagal pa. Saka mo makuha ulit, diba? So, sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa ating channel, guys, don't forget to subscribe and hit the bell as well, guys, para update sa mga bago natin upload. Bye-bye!